morning, live tayo dito sa Naga City para po sa military parade.
Sige po. Anong page niyo, boss? Dear Happy. Diyan, ano? Happy 2.0. Hindi po live. Oo. Sa YouTube. Ay, diyan. Sa Facebook, may nakadiretso na sa Facebook. Ano ka kayo? Wala may share. Tanong sa'yo. Tanong sa'yo. Tanong sa'yo. Eh, wala po ito doon sa sige po. Salamat.
Nagpa-vlog ka man. Itong kamera na pa-vlog. Nagpapagatok sa dito. Ano? Magayon. Pali daw. Yan, tata. Kumikita ka naman. Ano talaga, no? Ako, in-review ako.
Microbial system. Marquez State University.
Isa naman ang